Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Back with me, kasama nyo pa din si DJ Lala para sa ating programang Biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang stop ng ating hashtag Biyaheng Famous ay agad-agad sa mga social media celebs. Love, we have to be responsible sa kung ano or sino ang iidoluhin natin. Nowadays kasi gumawa ka lang ata ng kalokohan or kahit anong controversial, insta social media celeb ka na. I mean, I have nothing against naman their dream of attaining fame. But sana they are also fully aware of the responsibilities that comes along with it. The type of influence they are putting out sa kanilang mga followers. Because some social media consumers apparently ay vulnerable. Masyado silang adaptive sa kung ano yung ginagawa ng kanilang mga iniidolo. So love, if you have dreams or you are on the road already in becoming a social media star or influencer, remember, ang kasikatan dapat ipinagpapasalamat ng puso, hindi itinatanim sa ulo. O diba? Huwag kang maging sobrang kampante sa kasikatan na meron ka. Kasi love, mas maganda pa rin mag-invest ka sa mga bagay na nagtatagal at hindi sa mga bagay at tao na panandalian lang. Katulad ng kasikatan. Okay? Next stop ng ating hashtag Biyaheng Famous ay para naman sa mga medyo mainit lang ang pangalan. Hala, nagmamarunong na. Nako. Love, kailangan i-practice natin at all times ang think before we click and think before we speak. Avoid engaging in matters that doesn't concern you. That's a tip ha. Dalawang celebs na kasi ang natira because of this. I'm not saying na di sila entitled sa mga sarili nilang opinion, but once kasi na nilabas mo yan sa public domain, you are already inviting people to listen to you, to mind what you are saying, and you are already encouraging people to side with you unconsciously because of your influence sa public. So just a piece of advice, huwag mong ilagay yung sarili mo sa alanganing posisyon. If you're not fully aware of every detail and info about the things na gusto mong magsalita about, huwag na love. Stop doing it. Don't do it. Kasi magbabackfire lang yan sa'yo. Let our influence guide people, inspire them, and motivate them. Let's not use it to push our own opinions. Okay? Now, before we go back sa ating tugtugan, my love, eto na muna ang konting paalala from me. Sa ganitong paraan na lang tayo tumulong. Please, doble ingat. Please, wag muna magpasaway. Please, makinig naman tayo, okay? Well, love, ito na nga last stop ng ating biyahe ngayong gabi, love, ay para naman sa mga kabisyo nating nakakuha lang ng konting karangalan. Medyo umasim na yung ugali. Nako, mga love nating inakyat ang tagumpay sa kanilang mga ulo at inilagay ang kanilang mga sarili sa pedestal. Nako, love, fame is like beauty. It can fade. Make sure that you'll be remembered by the people for the right reasons. May mga panggilan-gilan kasi ako napapanood o nakikita sa social media na grabe yung kayabangan talaga, guys. As in, grabe yung yabang. I mean, I've met some famous people naman in my life because of my job, but they are not that flashy. Hindi sila ganun kayabang. May mga nakilala din akong mga sikat na personalidad na hindi kinakailangan manira ng iba para sumikat. So, hindi ko talaga alam kung saan nakakakuha ng lakas ng loob at tibay ng muka. Yung mga tao na gano'n ang gawain sa ngalan ng pagsikat. Nakakasuklam lang kasi yun, saka nakakalungkot both at the same time. Kaya sana po sa mga kabisyo nating nangangarap sumikat, nangangarap maging famous, once you're there, please, huwag kayong umasta na parang pinanganak na kayo at andyan na kayo. No, ginapang nyo din papunta dyan sa taas. So, huwag masyadong maere. Kasi sabi nga nila, di ba, kung gaano kataas ang nilipad, ganon kataas ang ibabagsak. Nako, sa mga love natin, pwede pa rin kayo mag-share ng mga thoughts ninyo and comments sa ating Facebook fan page, DJ Lala Banderas. Meanwhile, kasama niyo pa rin si DJ Lala and this is my show. This is Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso, hatid sa inyo ng 90.7 Lover Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.
love kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.